piksan yung ato. Baka mabitak ni Mike. Grabe. Ganda yung tinasantuan niya, espiritu ang kabsat niya na ibang tingaan. Sa kada tayo, akas balon-balon tayo man yung kabsat, ganhang baro. Kada tayo, dagiting nga sa o, iti ako. No, inawat tayo kabsat, kasi pupuso niya ng mga nagdunggog, mga rin banger, nagdiretso ko may ipuso ito mga may sa kada tayo, ganhan ko mga butbut, iti supot, tumunggal may sa umawat, dagiting nga sa ni Diyos. Akas may sa kabsat nga, timaktisangan ni kabsat, may saknat kang paidi na nailot nga kas chapter PRO Itan pa na nga ko ibig. sa relek tapos puro pa kapisan Yes. tapay nalikat ni business nga tatler ti chapter nga kapsat ti chapter ni Daddy Tatang Robert pala kapsat nga natatak man ta sa mga ganyan ngam tatak lang imay ito yung grupo sa totoo lang Welcome to Parabor siyang de taon Diyos nyo po. 8 Yes. taon kung sayang kun kapsat sayang kun tinakaykuha Ah, kapsat. Gusto nga ako ni Herman ang tatay nga, it's your first time. Yes, it's my first time nga dito. Kagak di group kapsat. So nga, agyaman na, tanadanon ko, dahil ito yung lori, magkalang birukan ko na da, Ocean Park, Ocean Park. Dahil Naglaw. Ocean Park, kang nga dito. Hindi magayam tipag, kapsat, masangwal lang ang kapsat, hindi MTR. So nga, dakol tipag yamanak, iti may mesa nga Diyos, takuna na nga ron, ijihebro na kuna, dagiti agtultulok yung Kristo. Nakabsat. Nakuna na, masakot ang kakabsat nga tulok. Ngunyaman ti pagaytan, iti apo nga kuna ng bati Hebreo Diyes, nakuna na nga dito, iba-iba, antintay pa nagigimong. Apay. Amok na nasakit, tinakong ti masakit mesa nang tayo makagimong, iti nakagawian tayo kakabsat, iti Domingo. Amok na tata, feel kumot. Feel kayo, rilitak kada kayo. Tangan kakabsat, ori na di karuwar, baga mga hanap para gimong kunam. Na di karuwaran, ngam ti panunot mo. Kasa nung tunga ta nagsimbak ita po ako na di aldaw ti ako na iti mesa nga aldaw ang kapsat arig na ti manung nga ribo nga tawon. Nagrigat ti kapsat ti bumawi nga adi nga tawon nga mesa lang aldaw kapalit na manung nga ribo may di nga maikong pang pingata. Di nga ta kapsat haan. Isu nga ti kunati apo nga kapsat kada tayo nga hantay nga kuna nga agtalot tay kuma kapsat. Dagiti pagayatan iti ako to tigas sa magungkudan. Dagiti banag nga intay gundun udon tinte panagbiag. Ano ta na magungkudan tayo agkatang-katang tayon. Awanin ka kapsa tinaadal tayon. No, kailangan man ti ako, may ka man naggimungon, Apo Dios. Sumangsaw ka man ti espiritu, aglulungab ka man, agluluwa ka man. Masulbar man apang ka man tiket nga pa naman kas ti tayo kapsat ka taaka narasak mat ata na minsan. Dahil din napanak din napasa din sa pinakabsat 6 years nagkatang-katangag dinapasahan ka niya kakabsat hanggang sa kadasalan ng kabsat pamilya kadasalan na pagpakpakaroon tako guru nga abak marami yung katadijay haang kakabsat tagamin apay gamin ta na mabon lang arudan apay tatin nalikod ang pela o nga kunatay kung na administro iti apo ko na nakabsat iti may nga soldado ko na di ko na tayo habang nasusugatan lalong tumatapang. Nandiyan pagsubok ito manggal mesa kada tayo kakabsat. Ada nga ay yagawa tati panagbiag tayo. Hantay mo hindi mapupay. Kasam kakabsat agpamati iti ako kakabsat. Ang ano damang mon hindi mapanta dagiti ka busor ko di kapilya. May tubla ka laeng. nalagbas basol. Di ko na nga ayat ng tipadang nga tao ngam di mo ida bilang akabusor. Yes. Kaya nga saon, adyo ugalin na. So tibusura mga dirasag na. So nga, dabdumagan nga kapsat at dagami diwal tayo nga, hindi ako mapanadyan takwa. Wala kayo. Dajin man ikastoy. Tugtug ako, kuskusilok ka diabay mo. Nadal mo pwede bagbagat espiritu. Haanin ah. Tanya nga eh. Dajin kwan, sakit tinakam. Sagol ka, kitagin ka ni kung kunang tupi di jay abay mo. Awanon, agad sa ite kung ako na nga tatagay panagapuna na tatay nga nagdaan tayo malakap sa kanong magtulok dagiti inawat itong galmay sa tatay kapsat besa ayo sa luso adi tapay di ko na tayo nga dijingay tayo nga no may mesa kanto nga tayo resistant iti lubo pa na tayang pa ita tumadar kuno pagsasaod na kanto pa kay makiapa kanto pa sa bilog may mesa mo ang dami ko na dangay nga batok ko nga lakit ko ata. Yung damdama na pagsumo,
Nga wano, bidang mo kakabsat. Sungad ko natin nagkaroon tayo kakabsat. Wanti-wan kung saan mo ti saan. Kami baga nga tong palmatayak, unay yung dito pagsubukon pumanaw kan. Madi mo ti kasi kakabsat. So ano, di pa lang ti ako kakabsat, ag serbiyak nga nakabalak. Tamang ang tuki di nga nawas nak sa balik at awan ni parang serbi mo dito ayang buti na taturaw mo kakabsat. So nga ko na dito nga pangarik sumad di ko na tayo nga di pangarik tagmulmula kakabsat. Kaya asawa niya, dakada tayo, naapin kalkalunik at adalata, di kalkalunik na niya. Lagi ti banbana nga pagkakapsat, nga gisip na ko na, lagi ti, adi nga problema tayo, iso ti mangkalog, kakapsat, iso ti mangkadig, iti panagpamati tayo, maupay tayo, magmamisang gamin, wala problema tayo, handa mo mga tarami din tayo. Nung kunamot ti ako, handa ka, ikamot ti problema, nahamuha kaya. Kasi lang kakapsat, isuan tatay, di ko natatay nga, nang pagdating adi ngay ko na nga di kas lang na pag wala tadi espiritu ka di taraon o na kundan tagami tinagot at tagami nga nang tidakti pagtaraon nyo kun kasabot ka pagduluman nyo kana gami so nga tinaawat ka kabsat may message taraon kun mesa nga dun adi ti panakawat ko lang so tamo ko na so nga di ko na Lucas 8:5-7 ngem itinaka ko na kami sa kabsat nga nang sa islang gamit ni basa. Gusto nga ko na agsak, di pa nagsalupag tayo ng kabsat, panagsipot tayo. Oray sa kakabsat, huwag dumang kumasiputan. Hang na aming nagsasulti sa nguwan, at masiputan na haan kakabsat, man manot yung makasipot ng kabsat, halimbawa ko nung kumatis pito mo na, biro po niyo yung sulat ng kasi mo na, kabsat, nagdanto kaya ay iti ako dito nung kalmesa kada kayo kabsat, pakasarakan kayo kasura. Natabagan na, ibasam ko na ng kabsat, kasi kakabsat, ang dumati mesa nga espiritu. Eksaminan na kayo kating oras. Mas na dito may kanya may regbisyon yan, may kapsa di ko na ti panaginanama ko na jay, hamil na siputan, adi kakapsat. La, sige, buklat kami, hamil na siputan. Nakahangan ng tutsyo kakapsat, hindi na lang di paulo na. Ibasam sana ko na kanyabe. Nilarabing kakapsat, man kami nakasipot. So, kadati kakapsat nga, agdendel, kisawat ti ako kakapsat. Yung may sa kaibanglis ako nakamalang, na halak na kakapsat yung pagbangalang niya, kinamak lang tayo. Agsipot tayo. Tamaan tupig de, ibaga na di pamangkat na laon, baka makagberisura. Examination to baga sa amin. So nga, kuna natin ako kabsat, nga han kayo kumakabsat nga kuna na nga agdwa-dwa. Di pamati tunggal mesa, kung mesa kada tayo, papatigas ta, lugar ko na ganyan ko nagdwa-dwa, apad nga pala di bandog magtugdugay ito yung nagdudwa ka pilaon. So nga, kailangan kabsat, ipanagdalot ng suporta, di mesa kung mesa kada tayo kabsat. Kapitigas ta, at dalat ta, iti ako nga na ayat tumunggal mesa. Mesa kada tayo, agyaman na kat, no, awang mo din suporta yung kabsat, hanak man ipatakdag. Hanak ko mga pati chapter ng, siguro, panang siguro tapo kanya ko, panawon na magtag. Nagtagaw ka magtag, akas mesa makabsat. Kaya na talaga ito kabsat ni chapter na talaga. Siguro ti ako talaga. So, tata ko na siguro, timpo mong tatan ng kanya kasamutin ko na kabsat. So nga, dakla pagyaman kada kayo kakabsat na nangipas dakmat, kung naman lang doon, tawamat kalabang ko. Wala. Kachuchos pa lang kanya kumadirak pa lang kastada ko. So, sa sarapatan niya, adama na yung closer, kasi ano pa yung kakabsat niya nga. Nasir. So nga, lagrikat kami kanti kakabsat niyo, hindi pastor ka katalagan, ang kababalik ang objectan. Talaga nga ko nga talaga. Ay object ko like ay cross denomination, second devotion ka na pinababali na kabsat. So nga, nung magyamyamin at ati ako kabsat adalat tamot nga ay patugawak, nung nagyaman na kayo di ko officers ko, kagsapay ko matahang kayo balbali. Kanang kami siguro balbali. Kitchen na kayo na pala. Wala, awan ka suporta yung mga kabsat, nga nangigutos kada kami nga chapter na kabsat, hanggang yung mga nakatugaw. Ma-impeach ka na baliw ka. So nga, di ko nadamot kanya, hindi ko natayamot nga, adaman bilang kakabsat, give and take lang ko. Yes. Ang tayo mga DJ, sige, padurusok niya, hindi sila ngayon, sige, abanti, awan, hindi pa nagsagmot, albang parmon, awan lata, hanggang lisay, wala kasi kakabsat. So nga, sabay ko mati ako kabsat, tiragsak kong ragoti ako, kat may paay ko mati tumunggal mesa. Yan, mesa kada tayo, agalo ka na kayo kabsat nga. First time ko yung may toy, Ocean Park Group.
talaga. 9 years ago man, tatak lang, kailangan makita. Ang manidang, gabay ka nga nakita ko. Bayagan ka kapsa. Parang Hindi ka kayo antik. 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 Antik na talaga. Antik. Handa kami anti ah. Antik. Sister na kami. Joke lang. Kaya kasama ka kapsat nga, ay bak maniti mesahal. Kagak mamatano, makapagserbi mo kapsat. Ang kanta kami lang mo. Hanggang sa sunang pagkanta.